sabihin ko kay Ma'am Nicole, resign na lang ako. Ay! Si ma'am. Ano sabi niya? Resign na ako. Ano sabi niya? Ano ba yan, Tanya? That's not the way to do this. Ilang years ka na dito? Hindi niyo po kasi naiintindihan. Your reaction is way too immature, Tanya. Hindi niyo po iniisip yung nararamdaman na. No, hindi mo rin iniisip yung nararamdaman ng team. Hindi yan yung in-expect ko na reaction from you.